Migo, nasira ka, Migo? Sa'yo naman. Patad ko ba dito sa sentro kay. Dali ko lang, matutok pa ko. Sa'yo ka? Oh, Wala na kayo kay. Ano pa ba ni di ayo? Magkaba na sad ni. hindi mo ba ka sa'yo mo? Ako mo bay ka gon. Sige lang. Ano oy, magkaba na sad. Sayang kayo. Di sa nang plite ulit magkaba sa kalibo bayad. Ha? Bulat mo ba paligsit? Ang ita lang dako-dako diha sila pa moabot. Migo, pasakya ko, sentro lang. Sige, Ilat dito. di sa naman. Uy, Migo! Ngayon mo siya pasakyan. Ngayon ka, guba lang yung motor. Gamay mo gud diyan, dako ka. Nanong guba yung pretty foot? Kahit kang kapit eh. Ay mo plite kay sayang kayo. Ako rin tayo sa moto. Pero Nag-chase run eh. Nag-chase run eh. Hindi naman nung ko pasakyan na. Nanong kay kapit eh. Dapat pa rin sa sentro kay magluto ko na. Hapon na. Sakay ka? Oh, Di ka gamay ko ani akong motor. di ko lagi. Oh, gamay-gamay naman Di lagi gamay kay na akong motor. Niyo mo gud eh. Bala, dito. Ikaw di ay. Hindi, mag-alip ako dito. Ako di ani akong motor. Rodo, dito. Kada ka nagluto ko sa'yo pa rin. Di lagi, di kami igo ani, di kami igo. Okay ka ba? Sana man Saman. pasakyan ko tigre. Ha? Pasakyan ko. Hantod ko rito sentro sa magluto ko. Sige. Naman siya. Kamiyo na yung motor. Ano? Sige na. Pwede na ko. Sakay na sa ako lang kanito. Dito ka sa kender. Hindi. Hindi, di mo na sa may iguan eh. Dako kayo na eh. Try mo na, igo na. Okay na. Wala naman sis. Tayo. Saan ko man eh? Oo, kana. 22 kilos ra, 22 kilos. Para sa nga namin tigdo. Mo naman gana, ano kani ba kani oh, kana. Kana. Saan ka na namin ganyan? Mo na brit. Ano na rin rin? Oh, mo na brit yan karon 2 per kilo na. Mabuang na. Palit na rin. Hala, alayo ito. Wala na lang ako sa kanasakay, ano ako mo tayo ng daog-daog mo. Oh! Kalbahis tayo, tambok kalbahis. Na, pagpila pa ka.